The views and opinions expressed by the hosts do not state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views, opinions, and insinuations made by the host, guests, do not reflect those of the show, the management, and the network. Magandang gabi, Pilipinas. Good evening and welcome to the PH Insider on TV. Tonight, we cut through the noise and go straight to the issues shaping the nation, where power meets accountability and decisions demand scrutiny. At a time when questions grow louder and answers more urgent, we examine what is at stake and who must be held responsible, where truth matters and accountability begins. Ako po si Ox Balyado, and this is the PH Insider, your front row seat to the country's most crucial conversations. Narito na ang mga pinakamalalaking balita ng linggo, mga kaganapang pinag-usapan at naging bahagi na ng ating kasaysayan. Tayo'y sasamahan muli ngayong Biyernes ng dalawa sa mga iginagalang at pinagmamalaki kong abogado ng bayan para magbigay kalinawan ng batas, ng patas at pumapanig ang batas. Magandang gabi, kabalyeros. Merry Christmas. At magandang gabi sa ating mga kababayan, saan man sa mundo. Samahan niyo ulit kami sa isang namang oras na balitan at balitaktakan. Ako po si Attorney Sandro Unay. Magandang gabi, kabalyeros. Isa na namang karangalan. Makasama ko kayo ngayong gabi. At sa inyo rin po, magandang gabi po, Attorney Eugene Riago po. Talagang halatang masayang-masaya to si Cubs Eugene, no? Maliban siguro na pare-paras tayo ng damit ngayon at ramdam mo na yung Kapaskuhan, ha? Oo. Okay. Sige. Tampok sa mga balita ang ating hihimayin. BICAM. Tapos na ang deliberasyon sa 6.793 trillion pesos budget para sa 2026. Tinapos na ng Senado at Kamara ang Bicameral Conference Committee deliberations para sa panukalang 2026 General Appropriations Act o ang 6.793 trillion pesos national budget ngayong Huwebes, December 18. Natapos ang BICAM bandang 2:00 ng madaling araw matapos ang mahigit 9 na oras na pagpupulong. Pinangunahan ng Senate panel ni Senate Committee on Finance Chairperson Sherwin Gatchalian, habang si House Committee on Appropriations Chairperson naman at si First District Representative Micaela Swansing ang namuno sa panig ng Kamara de Representantes. Ayon kay Gatchalian, napagkasunduan ng BICAM ang lahat ng hindi pa pagkakatugmang probisyon ng panukalang budget. Kumpiyansa ang senador na matutugunan nito ang pangangailangan ng publiko. Anya, tiniyak umano ng BICAM na ang budget ay corruption-free, walang overpriced, at sumusunod sa pamantayan ng transparency. Samantala, sinabi ni Swansing na makasaysayan ang pagtatapos ng BICAM dahil ito ang kauna-unahang pagkakataon na na-live-stream ang Bicameral Conference Committee proceedings para sa national budget. Dagdag pa nito, nabigyan ng pagkakataon ang publiko na masaksihan ang aktual na proseso at pagsisikap sa pagbuo ng budget ng bansa. Alright, now let's break down what really matters on the issue about the Bicameral Conference Committee hearing sa Senado na napaka-successful naman, mga kabalyero. Sige, unahin na natin itong may kinalaman sa governance at sa proseso, no? Now that the bicameral deliberations are over and finally done, how confident should the public be that this version of the around 6.7 trillion pesos budget truly reflects consensus and not compromise at the expense of scrutiny? Well, maganda itong tinakbo ng bicameral deliberations. Unang-una, ang bicameral committee, yun po ang yung nag-harmonize ng pagkakaiba-iba sa version ng House of Representatives at saka sa Senado. So doon yung tinatay-tay. Kung meron mang mga konting diferensya, doon tinatay nila yun at pinagkakasunduan.
So, sa nangyari, ang bilis lang, ano? Mabilis. Siguro dahil sa mga issue ng flood control project, siguro nahiya din naman sila na... Meron pa rin naman. Meron pa rin. Pero sinabi siguro na huwag na natin patagalin. Kung baka sabihin nila na nag-aaway-away na naman tayo At baka dito. may luto na naman na Oo, nangyayari. parang gano'n. At plus, nakadagdag din yun na live stream na nila na proceedings. Well, masasabi natin na somehow ang taong bayan ay medyo kampante naman na hindi na mauulit yung nangyari sa 2025 budget. Tingnan na lang natin yung implementasyon. Kasi Yes, at least may nakita tayo magandang mga napagkasunduan ng mababa at mataas na kapulungan. And well, ang hinangaan ko doon yung showmanship ng bawat isa. Well, naka-livestream mo naman, di ba? Siyempre. Performance level. Yeah. Sige, Kams Eugene, ano naman ang take mo dyan sa mga naging kaganapan in the recently concluded bicameral conference committee hearing? Well, it shows nagkaroon ng hindi kasi nakikita sa publicly na ang budget deliberation, especially sa BICAM, hindi lang ito pinapakita kung kanino mapupunta yung budget, kung saan pupunta at sino ang gagamit at kung sino yung mga na-prioritize. Pero ang hindi pinapakita rito yung talagang mga hindi yung political negotiations na nangyayari kasi it is apparent, it's observed na talagang ang budget is power. Diyan pumapasok yung mga political negotiations. And it breaks or not yung budget. So, papasok tayo sa question na matutuloy ba yan kung hindi nag-agree yung opposition o kaya yung mga kabilang partido. So, inherently, nagkakaroon ng negotiation dito. So, para mag-agree yung isang partido, yung isang kabila against the government, kailangan magkaroon ng mag-giveaway or mag-provide ng political convenience din na pabor sa kanila. O sige, bago mong mas lalo pang paigtingin at palalimin yan, pasadahan natin itong magandang ikalawang katanungan pagdating doon sa efficiency ng deliberation. That's the speed of the BICAM. Ending after an overnight or 9-hour session, strengthen efficiency? Or does it raise questions about depth and diligence? I think hindi na siguro masyado nilang pinag-isipan yung kung ano pa ang para sa sarili nila. But this I want to point out na yung budget is inherently ay legislative power yan. So yung NEP ay proposal yan ng executive department papunta sa legislation para gawing batas ng ating mga mambabatas ay House of Representatives at saka yung Senate. Now, it is an exercise of checks and balance. Right. Di ba? So, hindi naman ibig sabihin na yung NEP ay strictly yun lang talaga ang mangyayari sa susundan na budget na ipapasa ng ano. Of course, pag-uusapan nila. May power naman sila to oversee at saka tingnan kung tama nga itong ipinopropose ng Executive Department, yung NEP nila, at talagang tumutugon nga doon sa pangangailangan ng taong bayan at saka doon sa mga budgetary requirements. That's why yung Legislative Department serves as a check doon sa NEP, sa Executive Department. Yes. So itong mabilis nilang napakaganda dahil ibig sabihin, hindi na masyadong pinakialaman, hindi na masyadong scrutinized at they give somehow the trust, most of the trust to the Executive Department kay BBM na ipatupad kung ano man yung pinopropose nilang budget na inaaral ng Executive Department. So maganda yung nangyari. Ako, as I watched, fleetingly the deliberation in the Senate, itong bicameral conference committee hearing, sabi ko nga, may showmanship. Kasi siguro naman, dahil naka-livestream, no? Parang nagkaroon ng elemento ng beating the deadline. Both the members, the representative of the lower house and the Senate, talagang pinakita rin yung how efficient they are in addressing major concerns like trying to ensure transparency as far as the budget is concerned. Kasi hindi naman pwede na pag sinabi, well, mga kaibigan, yung NEP na binabanggit ni Attorney Jandro, yun po yung proposed budget na galing sa Pangulo, galing sa Executive, ipinapasa ngayon yan doon kay Senator, sa Senate, Representative Senate President, sa Senado, Saka House
House of Representatives, doon naman kay Speaker Boji D. Pag-uusapan ng dalawa, kung ano mapagkasunduan, hihimay-himayin, yun isa sa batas, magiging General Appropriations Bill. Yes, pero hindi nagtatapos doon. Hindi pa. Dugtungan ko lang because the President, right after na maipasa yung GAA na yan, ay mayroon pa siyang power to veto. Precisely. Kung ano man yung hindi niya rin nagustuhan doon sa pinag-i-insert o kung ano pa man ito mga tinanggal. ng mga tinanggal ng legislation. So, ng Legislative Department, I mean. So, yun. Gusto ko lang i-ano sa ating mga kababayan na And that's absolute. Yun ang nangyayari. Di ba? That power of the President to veto is absolute. It can also be overturned by the legislature later on. Exactly. Kung ayaw din naman talaga nila. For example, because essentially, GAA is a legislative power of the Legislative Department. For example, mga kaibigan, hindi sinangayunan ng parehas na magkabilang panig na magkaroon ng insertion kasi minamaximize yan para gamitin yung mga unprogrammed appropriations. At the end of the day, pwede pa rin i-veto ng President, sabihin, no, we really need this. Yeah, mga lines. The budget, di ba? At the leverage, di ba? For whatever purpose there is for the President. It's part of the check and balance system ng demokrasya natin. Exactly. Tama ba, Cubs Eugene? Agree, Cubs. Mayroon bang sinasangayunan sa mga pinagsasabi natin ngayon dyan? Sige. I agree, Cubs. Talagang naging efficient siya. Pero I don't think it came from the legislator themselves. On my part, I believe talagang nagkaroon ng epekto yung transparency. At saka yung previous na, yung nangyaring scandal sa previous na budget. Oo. Kasi dito, naging vigilant na yung mga tao. So, normally tingin ko, tatagal talaga yung deliberation na yan by camera. Kung hindi visible yan, hindi nakikita ng mga tao yan. Ngayon, on the part ng mga legislators, ayaw nilang i-push yung kanilang mga interest regarding sa legislation o sa budget mga proposal or insertions kasi nagkahiyaan na. Lalabas kahiyaan na. Lalabas ma-identify ka eh. Kasi after bakit na-delay yung deliberation? Bakit na-delay yung pag-pass ng budget? Kasi si congressman kontra ng kontra eh. Meron siyang gustong i-insert kasi supposedly talaga dapat yan sa BICAM. Normally, diyan nangyayari yung negotiation. Right. And it brings to the question, ano ba talaga yung purpose ng insertion? Is it for public necessity or political convenience? Pero medyo, alam mo, crucial, no? Nung mga pagkakataon, mga panahon na hindi natin napapanood yan na live stream, pwede palang magkaroon ng, may possibility mga kahot shift, no? At mapag-usapan, lobbying. No? Lobbying. Ano naman? Lobbying. Anyway, as I mentioned, the live streaming, no? The BICAM was live streamed for the first time. As I was saying, beyond symbolism, how does live streaming actually change accountability in budget making? Well, Cubs Eugene, ikaw nga muna. Well, ano sa pananaw mo? Anong pinagbago na dinala nitong, o pagbabago dinulot nitong live streaming? As I said a while ago, pero nakaparinig ako, Cubs. At talagang Napanood napansin. mo yung live stream? Hindi ko napanood, narinig ko lang kasi habang nag-drive, ang tagal eh. Talagang Malamang sa radyo ka lang nag-radyo lang ako. Radyo. Pero Okay. narinig ko, personally, talagang makikita mo yung mga speeches nila, example, tungkol dun sa healthcare. Makikita mo yung kanilang mga concerns nila, makita mo, local talaga, parochial. Pero, nag-agree pa rin sila, sige, ibigay na lang siguro sa PhilHealth yan. Kasi, kung hindi live stream yun, tingin ko, magiging iba yung statement nila eh. Kasi, hindi naman, apparently, on the previous na bicameral na ganyan, wala nga atang record nung deliberations nila eh. Kasi, yun nga, makikita talaga doon na it's more on political negotiation rather than on ano yung mga public necessities na... At saka ito yung time na pinipit-pit nila yung mga executive officers ng Department of Health or Department of Pag hindi, ganito, ganyan, i-delay kita, kaya babawasan ko yan. Mga horse trading ba? Correct, mga ganong bagay, hindi na nila masyadong nakabuelo siguro dahil naka-live stream. Now, who's accountable in overpricing or if it's later uncovered in items already approved by the BICAM? Sino ngayon ang papanagutin? Mag-start ako, Cubs. Politically, ang magbe-bear talaga ng liability, yung secretary, si Secretary Dizon. Kasi
So, yung kanyang presentation dito na ito sa budget na to, talagang ito babantayan niya to eh. Talagang sinasabi niya na ito simputi ng napakaputi, napakalinis nitong budget na to, talagang matino ito. And you're talking about the DPWH budget. DPWH budget. Oh, but there was an effort really to make it, So, yun ang to bloat it projection. again, huh? Notwithstanding the fact that it has gone through a lot of controversies. Pero legally, talagang ang magiging liable sa just in case na hindi tama yung pag-implement yan or kaya kung may corruption pa din is yung kung sino yung nag-implement ng project na meron talagang problem or legal problem. Like for example sa procurement, this is DPWH. Hanggang doon sa implementation actually. Yeah. Hindi, basically, So pag ang implementation ng project is an executive power. So, doon talaga sa executive branch ang magbe-bear ng accountability dyan. Whether you're the secretary and ultimately, it falls under the back staffs with the president. Kasi siya ang head ng executive department. So tapos na yung GAA, legislative power. Ngayon implementation, kung papalpak yan, nasa executive power yan. Para lang sa kaalaman ng ating mga kababayan. I-wholesale na natin, wag lang DPWH, DOH pa yan. Lahat yan nasa executive department. Ang bagsak. bagsak. Kasi may domino effect Kasi pa sa rin yan. implementation na yan eh. Exactly. Okay. Alright, simula pa lang po yan ang ating pagtalakay sa mga isyong napapanahon at dapat natin pag-usapan dahil sa ating pong pagbabalik. Bike hand deliberations have concluded, but the hardest questions remain. Efficiency has been claimed, integrity assured. Now implementation will decide whether those assurances hold. Stay with us on the PH Insider on TV. Gusto mo bang manalo ng milyong-milyong papremyo? Then Super Lotto 649 is the game for you. Sa Super Lotto 649, pumili ng 6 na numero mula 1 hanggang 49. Markahan ang napiling 6 na numero sa inyong playslip o gamitin ang LP o Lucky Pick kung gusto mo ng random combination. For just 20 pesos per combination, may chance ka ng manalo ng jackpot na hindi bababa sa 15.8 million pesos net of the agent's prize commission. Para mas mataas ang tsansang manalo, maglaro ng system play kung saan mas maraming number combinations at mas malaki ang winning potential. Available ang System 7 hanggang System 12 na options. Ibig sabihin, mas strategic, mas malaki ang coverage, mas exciting ang laro. Kapag nakuha mo ang 6 na winning numbers, ikaw ang pwedeng mag-uwi ng jackpot prize. Tandaan, tumataas ang pot prize habang walang nananalo ng jackpot. Kaya bawat draw ay mas thrilling than ever. Super Lotto 649 draws are held every Tuesday, Thursday, and Sunday. Live via IBC 13, DATV at sa PCSO live streaming channels on Facebook and YouTube. At tandaan, sa bawat ticket na binibili mo, bahagi nito ay napupunta sa mga charitable programs ng PCSO. Kaya sa bawat taya, may kawang gawa. Kaya mga kalaro, play safe, play smart, play responsibly. At baka ikaw na ang susunod na Super Lotto 649 Milyonaryo! Araw-araw, let's play Lotto! Nagbabalik ang The PH Insider on TV. At syempre, kasama pa rin natin ang ating mga magigiting, makikisig na mga abogado ng bayan para magbigay linaw sa mga isyong kinakaharap ng ating bayan. Yeah, magandang gabi ulit. Bati muli tayo. Nagbabalik. Nagbabalik ka. Gabi. Alright. Sige, pagpatuloy na natin ang deliberasyon ng ating mga kuro-kuro at opinion tungkol sa pagpasa ng national budget para sa 2026. Kanina pa nating pinag-uusapan ito. Mas palalimin natin ng sa abot ng ating makakaya, mahatid natin at maipaliwanag sa ating mga kababayan kung ano nga ang kahalagahan ng mga naging deliberasyon o naging deliberasyon. Now, talking about public interest and priorities, how can the public measure whether does budget truly respond to the needs o talaga bang kasagutan sa mga pangangailangan? And what indicators should citizens
watch once the budget is enacted? Well, ang resulta talaga nito doon sa implementation. Doon natin ma-measure whether or not very responsive itong ginawa nilang budget para sa pangangailangan ng ating mga kababayan. So, doon natin maiisip yun na itong infrastructure project na ito ay napakaganda because it benefited a lot of us. Matagal na itong hindi nagagawa. Halimbawa, kung matutuloy yung pagtutulay from Matnog to Northern Samar, abay maraming matutuwa dyan. Gusto natin yun. Gusto natin yan. So, mga ganun. So, nandoon sa resulta ng implementation ng budget, masusukat yung kagalingan ng ginawa nating budget. So, yun ang masasabi ko tungkol dyan sa pag-measure natin whether or not effective yung ginawa at saka talagang it redounded really to the benefit of our people. But were there sectors or programs, Attorney Riego, that lost out in the final BICAM version? And how were those trade-offs justified? Well, Cubs, apparently, ang priority ng government right now, ng executive, is yung security at saka yung infrastructure. However, dahil merong camera, visible sila, kailangan pag-usapan, nakikita ng buong bayan kung ano yung mga deliberate nila, napasok yung, kailangan talagang i-discuss yung mga social services. Kasi ito yung mga developmental, yung mga infrastructure Kailangan mo yan for future public necessity. Yan yung long-term na ano nila. However, kailangan ipasok mo to sa pag-uusap yung mga social services, education, agriculture, health services. Yan yung mga topic na gustong marinig ng makita ng bayan. However, Well, Cubs, okay. itong na-mention kanina yung how the citizens could watch. Ito naging, on my part, tingin ko ito yung nagiging problema, Cubs. Kasi malapit na yung 2028. Yes. Malapit na ang election. Malapit na. So, diyan pumapasok talaga, diyan sa budget deliberation, I am amazed na deliberate nila, na i-pass nila agad dyan without yung hindrances from sa tradisyon, sa kultura sa Kongreso na talagang pinapasok yung mga local at saka yung mga parochial na interest. Kasi part ng intention or motive on the part ng mga congressman kailangan gusto nila maging visible sila. Magpapogi Papogi, doon sa oo. mga, lalo na doon So, sa mga district So, saan yes. sila magre-re-elect. So, Pumapapel na naman. Papel ba? Papel. kailangan nilang maipasa yung kanilang mga insertions. Kailangan mapakita nila na may ginagawa sila. Sige. Doon sa districts nila. Diyan papasok yung political maturity ng ating bayan na dapat hindi sila nagre-rely doon sa mga projects. Dapat, kasi sa totoo lang, project naman ng gobyerno to So, hindi naman talaga ito project ng congressman lang. Yes. Okay. Pero apparently in our culture, yung politika, yung maturity ng bayan regarding sa kung sinong i-elect nila, substantial kasi yung mga visible na project na ganyan. Kaya ginagawa pa rin ng mga congressman yan. Makikita Correct. mo sa mga kalsada, this is a project. Kahit sabihin nila na pasablay. So, Natural talaga yun kasi hindi ka marire-elect next election kung wala kang nagawa naman sa distrito mo. Yes. That's why you really have to make some insertions para doon sa mga distrito mo. While kailangan din kasi nasa national level yung figura mo kasi Congress ito. Of course, nandyan yung pangkalahatang interes. Pero doon nagkakatalo dahil kailangan mo rin magpapogi doon sa mga distrito kung saan mahahalal ka sa 2028. maliban doon sa pagpapapogi, siguro isa yan sa pinaka-importante paghahanda din ng mga kinatawan ng mga bawat distrito. Correct. Alam naman natin na out of the implementation of those projects, syempre, doon din sila humuhugot ng mga pampreparasyon. Sabihin na lang natin na sabihin, Yes. sabihin pa natin na walang ganun. At least meron ka man lang magawa doon. Meron kang nagawang tulay, mga pang-barangay na mga projects yan Pero pinapatulan pa rin ng ating mga district representatives because yun lang ang paraan kung saan nila mapipinpoint na, yan, ginawa ko yan so you have to re-elect me. Di ba? Pero gusto kitang sang-ayunan doon. Gusto nating ipaliwanag din yun sa ating mga kababayan na meron kasing ganong dynamic
dynamics. Kaya Yes. nagkakaroon ng mga personal na insertions na may mga personal na interest doon sa BICAM o kaya doon mismo sa House of Representatives. Kaya nga sabi ko, gusto kong sumangayon. Kasi lalong-lalo na sa ngayon, pag tumingin ka sa Kongreso, magbilang ka ng contractor, baka majority na. Ha? So, hindi masyadong obvious. Now, does this BICAM process strengthen Congress or the power of the purse, ika nga? Or does it further centralize decisions among a few leaders? Yan. Eto ba? Well, it shows... Nagpapakita na meron lang na naman iilan dyan na maaaring nagdo-dominate pagdating dito. Sige. Well, it shows, Cubs, talagang very effective yung pagiging visible ng bicameral na deliberations. Kasi pagiging live stream niya. Kasi talaga naging sensitive itong mga politiko, itong mga congressman, mga senador regarding naging Medyo maingat. naging maingat. I am excited dun sa next na budget deliberation. Kasi tingin ko lalabas talaga yung kasi very fresh pa itong 2025 na scandal eh. the Itong biggest 2026, fiasco, ika nga. tingin ko, teka, hinay-hinay lang muna tayo rito. I am Buwelo muna tayo, buwelo. I am excited doon sa 2027 kasi lalabas ang kulay kasi malapit na yung election eh. Saka ito talaga Alam mo yung... we are aware sa kultura natin at saka sa tradisyon sa Congress. Bakit masyado silang interesado sa budget? Kasi it is wrong eh. Kasi bakit hindi na dapat wala silang nominal na monetary interest dun sa budget eh. Kasi pero it appears based on the 2025 budget, Yun pala. meron pala silang interest talaga, monetary. Doon mo pala Which yun is, nalaman? may Parang gulat na gulat ka. Which is, parang naging, which is very sad, Cubs, kasi bakit naging katanggap-tanggap sa Pilipino na alam naman natin na may mga komisyon yung mga yan, bakit parang okay lang? Hindi Dito sa kasi Misnola. naka-live stream pa nun. Hindi pa naka-live Hindi stream. pa naka-live stream. At saka given na, well, yung mga paghahanda na sinasabi mo, di ba? Sinasabi natin. Pero sa totoo lang, for the first time na umayon ako sa idea ni Ombudsman Boying Rimulya, na this is the season that it's very hard time to be in public service, to be in politics. Kasi nakabantay lahat ang mga tao. Siguro nung panahon nila, yung hindi pa siya ombudsman, hindi masyadong nakabantay ang tao. Kaya it's very hard time. Yun ang observation niya, sinabi niya yan publicly. So I agree with him. Now, Kaya maganda ito ngayong nangyayari rin, kahit paano may transparency na rin sa budget bicameral system natin. Now, both of you have vaguely expressed your opinions about this recently concluded BICAM committee. But anyway, the question now is that with the budget now finalized, ito nag-conclude na nga, okay, natapos na, is transparency already achieved? Naniniwala ba tayo doon? Or does real accountability only begin whenever peso starts getting spent? Yeah, we just started. Iba yung pagbabudget. Yes. Ibang usapin yung At paggagasta. saka yung implementation. At yung Yun na yun. implementation. Yes, So yun, kagaya na sinabi natin kanina, tapos na yung legislative dito, power nila, in-exercise na nila. Ngayon, nasa executive department na ang pag-i-implement. Hahabulin pa ba nitong mga taga-legislative department yung inilagay nila doon? Ay, may kunti ako dyan, ha? So, yun ang pag nagsabuatan yung check and balance natin, yung legislature at saka yung executive department, diyan talaga nagkakaroon ng problema. Diyan talaga nagkakaroon ng corruption. So, in other words, yung transparency sa remains paggawa to ng be budget, questionable. okay na yan. Pero transparency doon sa implementation dapat bantayan din. Dapat ipakita din nila. That's yet to unfold. Yes. Okay. Sige. Transparency in everything, Cubs. Kasi sa totoo lang, naging transparent naman tayo sa mga projects after nung example yung Napoles problem eh. Talagang na-focus yung mga tao doon sa mga livelihood project, mga ganyan, mga na kinukuha o pinopropose ng mga legislatures. Yes. Ngayon, hindi na sila nag-focus doon sa mga ganong livelihood project. Ngayon, napunta na pala sa mga infrastructure yung kanilang ginagawang scam. Yes. So, this time, siguro dahil na
na yan ang mga nangyari na naimbestigahan, na-discover na may mga scam dyan sa mga livelihood project. Nagkaroon ng scam pala sa infrastructure. Baka doon lang tayo ma-focus eh. Anticipate natin, tingin ko, lahat dapat ng projects ng gobyerno kailangan maging transparent, maging vigilant, Cab. So, kasi baka okay na, hindi yun, wala na nangyayari sa infrastructure, good. Wala. Maging vigilant ang taong bayan. Kasi at the end of the day, kahit pa yung presidente, ang meron lang talagang boses na dapat maka-impluensya o maka-apekto sa pamahalaan na yung boses ng taong bayan. Pero awatin ko muna kayo. Okay. Let's suspend the session for the time being. And when we return, as tensions continue in the West Philippine Sea, the issue goes far beyond borders and diplomacy for Filipino fishermen. This is about safety, livelihood, and the right to work without fear in their own waters. When we return, we take a closer look at what protection truly means on the ground, or in this case, at sea, and whether commitments made translate into real scrutiny for those who need it most. Stay with us. This is the PH Insider on TV. We multiply the good for Filipinos nationwide. We drive learning. We promote wellness. We help rebuild lives. We turn hope into possibilities. We care for our players. We advance digital skills and employment. We bridge accessible healthcare to the underserved. We respond in times of disaster. We grant wishes that bring hope and opportunities. We champion responsible entertainment. With this project by Bingo Plus Foundation, it really could help a lot of students and ignite their hope to innovate, to love science, to pursue research in academic, but also in their professional life. Wala na yung mga dumi galing sa tubig, malinaw. Safe na po yung tubig namin. Thank you! Kayo po ang ilaw ng aming buhay at tahanan po. Sa loob po ng 20 years, nagkailaw din po kami. Maraming salamat kasi natupad yung kahilingan ko po na magkaroon ng sariling tindahan. As in, sobrang saya po namin mag-ina. I think what DigiPlus and Bingo Plus is doing is really remarkable, and I really affirm you guys for that kasi like this one is a very big step. Together, let's help Filipinos thrive and win in life. Sabi na po ng DFA na kinokondem po natin ang nasabing insidente at ang pinagbilin po at ang direktiba ng Pangulo ay unahin ang kaligtasan ng ating mga kababayan, ang mga mangingisda. Minsan ay nanganganib ang kanilang buhay. Pinag-utos din po na magkaroon ng deployment sa mga strategic location para mabantayan at mabigyan proteksyon ang ating mga mangingisda. At sinusuportahan po ng Pangulo ang pagbili ng mga Coast Guard vessels para mas marami po na makapagbantay din po sa ating interes at interes ng ating mga
kababayan. At ito po ang panahon upang ang bawat Pilipino ay magkaisa. We're back with a program that takes a closer look at every angle of the nation's most pressing issues, always examined in the perspective of the law. This is the PH Insider on TV. For our second story that's steering public reaction, seguridad ng mga Pilipino mangingisda sa West Philippine Sea pinatitiyak ni PBBM. Tiniyak ng palasyo na kanilang ipaprioridad ang kaligtasan ng mga Pilipinong mangingisda matapos bombahin ng tubig ng China ang kanilang mga bangka. Sa isang press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na ipinag-utos na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagde-deploy ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard o PCG sa strategic locations para mabantayan at maproteksyonan ang mga Pilipinong mangingisda roon. Bukod dito, suportado rin ng Pangulo ang pagbili ng karagdagang Coast Guard vessels. Idinagdag niya na malinaw ang naging paghihiwalay ng komite sa pagitan ng dissent at misconduct. Batay sa ulat ng Philippine Coast Guard, 3 Pilipinong mangingisda ang sugatan at 2 bangka ang nawasak sa ginawang pag-atake ng China noong December 12. Samantala, ipinauubaya naman ng palasyo sa Department of Foreign Affairs o DFA ang paghain ng diplomatic protest. Now, let's walk through the details of the issue involving the very controversial West Philippine Sea. If the government has committed to protecting Filipino fishermen in the West Philippine Sea, what is the legal extent of the Philippine Coast Guard's authority when facing aggressive actions by foreign vessels? Hanggang saan, gaano kalayo, gaano katatag ang paninindigan ng ating Philippine Coast Guard sa pagpoprotekta sa ating katubigan at ang ating mga kababayang mga mangingisda? Yes, Cabs, marami tayong kilala sa Coast Guard. And believe ako sa kanilang katapangan, sa kanilang dedikasyon sa ating soberenya. However, tingin ko ang kanilang limitation lang talaga is yung, tingin ko more on political kasi ang tingin ko na order sa kanila is to maintain yung huwag kayong Walang aggression. Huwag kayong makikipag counter ng aggression, oo. Huwag kayong gagamit ng armas. Or yung tolerance dapat. Tolerate lang. Maximum tolerance. Maximum tolerance. However, this is itong technique na strategy na ginagawa ng China is hybrid. Hindi mo masabing gera kasi tubig lang, straw, aggression. So, legally speaking, masasabi natin na hindi natin ma-invoke. Hindi natin ma-invoke yung example. Aggression pa rin siya, Cabs, sa totoo lang. Pero legally, hindi natin ma-invoke yung example sa Amerika, yung mutual defense treaty natin, para lang kalabanin yung China. Kaya ganito. Natatawa ako kanina kasi ang palaging ginagawa natin, template ng Pilipinas, pag binubomba tayo ng tubig, diplomatic protest. Para tayong mga bata na pag binuga ka ng tubig, pupunta ka sa tatay mo, ay, kung nagagawa nila yon, short of defining it, papunta doon sa border na aggression, taxi tubig lang, edi tubig, magtubigan tayo, di ba? Hindi ko na maisip yan. I don't know kung pinipigilan sila ng ating mga diplomat because there may be some diplomatic implications. But then, to me, sabi ko, iniisip ko, kung ako ang DFA, bombahin nyo rin ang tubig. Ang dami natin ditong mga sapusali natin ng mga tubig na madudumi. Bombahin natin sila. Tingnan natin ito. Hakutin yung mga binaba dahil sa flood control projects. Ang lumalabas kasi parang... Dalhin doon sa West Philippine Sea. Hindi mo gamitin na tubig. Yes. Parang kahit tubigan man lang. Kahit labanan ng tubig. Takot pa tayo eh. Alam mo, natatawa ko din kanina pa. Doon sa sinasabi ni Cabs Eugene na hybrid. Kasi nga tubig ang ginagamit. Ano bang panahon nga nila Magellan? Alam mo, cross lang eh. Pag binindisyonan ka na gano'n, agree ka na kaagad eh. Gano'n ang ginamit noon. Back in the 1500s, ha?
What I meant is borderline, gray area yung ginagamit nilang aggression. Hindi mo masabing armed conflict talaga. So why can't we do the same? Armed aggression Hindi tubig din. or country. O, di ba? Pero Pag binato ka binomba ka ng tubig, bombay mo na ng tubig. Actually, Cabs, may basihan yung proposal ni Cabs Sandro. Diba? Bakit hindi na lang binobomba tayo ng tubig, bakit hindi tayo makipagbomba ng tubig? Ganun lang. Diba? Actually, nangyari yan sa dispute ng India at saka ng China. See? Oo. Walang armas, suntukan lang. Oh. Okay. Pero natalo. Medyo natalo ang India kasi China kung fu. Pero mas madami. Pero mas madami 2 billion yun versus 1 billion, ha? Pero tingin nyo, tingin nyo. population, Pero tingin nyo anong nangyari, Cabs? Anong nangyari? Okay. Matigil yung aggression. To be serious about it, ang gusto ko lang naman i-drive out is that pantayan natin. Suntukan na lang, Pantayan din naman suntukan, di ba? natin. Kung tubig lang din naman, bakit wala pa akong nababalita na tinubig din ni na Browner o kaya ni na Sina yung China? Sa totoo lang, we're very capable of addressing or even like countering those kinds of aggression expressed by these Chinese, for lack of better term, Chinese aggressors. No, kasi ang mga Pilipino tayo likas sa malikain, ha. Alam mo, kaya natin gumawa yung pambomba ng tubig, yung ganun lang, yung kawayan. Pwede nating armasan yung mga tao sa West Philippines noon, eh. My point is, yung China, precisely, hindi sila gumagamit ng kahit anong weapon na masasabi nating tubig. Dahil may iniingatan din sila, di ba? Ayaw din nilang makasakit na sa damdamin ng international community. Yes. So, kahit man lang doon, sabi ko, pantay tayo doon. Dito magtubigan tayo. Kung tubig pa lang, hindi tayo lumalaban, talaga wala naman tayong laban sa nila, sa arsenal nila. Totoo naman yun. At saka, But then, the fact that you stand up to it, to that kind of aggression, magpapakita naman na tayo, hindi naman tayo palulugi sa kanila. Tatakbo ka kay Uncle Sam, ay, binomba kami ng tubig, diplomatic protest. Walang mangyayari dyan. Because itong realities dito sa mga kababayan natin, nanalo man tayo dyan sa international tribunal na yan, na tayo ang may-ari niyang niyan. Ang problema, ang buong mundo, walang sheriff para ipatupad yung decision na yan ng court, ng international court na yan. Hindi kagaya dito na... Hindi ito kaya ng ICC. Pag natalo ka na dito sa regional trial court at hindi ka na nag-appeal, pupunta yung sheriff doon. Paalisin ka sa bahay mo kung impeachment man yan. Tama. Sa international law, wala pong ganun. Wala pong ganun. Kaya we must play around under diplomatic prowess kung paano natin lalaruin ito. So, tinatanong ko, bakit pa tayo pumunta sa international tribunal kung ang endgame pala nito, magigira tayo ng tubig o kaya mamaya, mga na talaga, bala, totoong bala. Diba? Buti na So, lang. that's how deficient is the mechanism sa enforcement ng ng napanalo nating desisyon. Correct. Okay? So, pinangangalandakan natin yun. Panalo kami. May kami dyan. Sige. Punta ka dito. Tatagain kita, di ba? Walang ganun eh. So yun ang nangyayari sa atin sa na usapan, sa direktang usapan sa ating mga kababayan. Yes. Sa makatuwid, dapat tubig sa tubig. Okay. Sige. Does the deployment of Philippine Coast Guard personnel in strategic locations serve as a deterrent, or does it risk further escalation under international maritime law? Ito yung binabagit mo kanina. May desisyon naman dyan. Kung may aggression niya, itong nangyayari. Magdi-deploy ka lang doon. Nandun ka lang. Binubomba yung tao mo ng tubig. Wala kang binubomba. So wala din. So it is not a deterrent na nandun ka, visible ka. Bakit matatakot kami sa inyo? Binubomba ko kayo ng matagal na ng tubig. Hindi nga kayo nag-respond. Siguro ang deterrence doon, yung presence ng Philippine Coast Guard as the first line of defense, yung taga-tanggap doon sa bomba ng tubig. Siguro. Di ba? Oo. Pero ako, sabi pa nga niya, kung siya ang DFA, ako rin, wala akong ibang kasagutan doon, kundi makipagtubigan na lang. Di ba? Di ba? Why, hindi, it may sound ridiculous, pero di ba?
Well, for practical reason. Di ba? I mean, I think it's logical for us also to Kung do ginagawa the nila same yun, thing. bakit hindi natin labanan? Oo, di ba? And then, mahirap lang kung balang missile Oo, na. wag na. Tubig lang pwede. Tubig lang. Diba? Tama, Sige, ikaw, Gabs. Tama, Agree ka? ipalo natin yung template dun sa India at saka sa China. Suntukan. After ng suntukan, natigil naman talaga eh. Natigil na yung aggression nila. Walang arm, walang baril, wala, suntukan lang. Pwede, no? Oo. I mean, Pero I would suggest na ito, legally. Tingin ko, yan invoke ng Pilipinas yung Mutual Defense Treaty sa USA. Kasi it might be considered na armed yung aggression nila kasi may nasaktan na, nasira, ginagamit nila. Pero ang hihingin mong tulong, hindi naman yung missiles, baril, o bala. Ang hihingin mo yung pambomba, same reciprocate lang para Tapatan mo lang. Kasi one question is, kaya ba ng Coast Guard na makipagbombahan sa kanila? Pwede naman kasi yung order ng Pilipinas yan eh. Sige, makipag-reciprocate, bombahan ng tubig. Pero with the infrastructure, with yung mga barko ng Coast Guard, tingin ko, tapos compared doon sa mga... Hindi obra. Tingin ko, it will add more problem or yung dishonor sa mga armed forces natin sa Coast Guard na makita ma-outforce sila. Sa tubig. Sa tubig lang Tubig man lang. Oo, tubig man Sa lang. akin kasi, ang point ko lang naman doon, na tapatan natin sila. Yung ano natin, stand natin na pag ginawa nyo sa amin yan, gagawin din namin sa inyo yan. So we are equally sovereign, just like you. Kasi hindi tayo makakakuha ng TRO o kaya injunctive relief mula doon sa International Tribunal na yung ano mo, yung decision mo, binabaliwala dito, pwede ba padalhan mo ito ng injunctive? Precisely. Walang ganun eh. Because doon din tayo definitely babagsak. Sino magpupunta doon at sasabihin sa China, bawal yan. Wala ba sa rules ng International Tribunal yung sino bang magi-implement? Sino ang mag-execute nitong let's say kung meron bang warrant of arrest dito sa kanila? Justice Carpio, alam yan eh. Tawag dyan, CAPS, KKB, kanya-kanyang enforcement. So yan, decision yan, pabor sa'yo, enforce mo sarili mo. Okay. Pero kung kaya mo, pero in reality, at your own risk and yeah, expense. Okay. Well, given the reported injuries and the destruction of fishing boats, can these incidents be classified as violations of the international law? And what remedies are realistically available to the Philippines? Well, apparently there's a violation, I suppose, considering that there was an aggression and there were damages already out of the behavior that they've been displaying. Babalik pa rin tayo doon sa enforcement eh. So what kung may violation? Tapos sinanction sila ng ganitong penalty. Will they adhere to that penalty? Will they comply? Hindi eh. So pupunta pa rin tayo doon sa sino mag-i-enforce yan. Right, okay. Parang ganun lang din yung nangyari natin sa ICC rin eh, di ba? Kung hindi tayo nag-comply doon sa warrant of arrest ng kahit sino man, wala din magagawa yung ICC. Precisely. Kung walang pakikipagtulungan. Kagaya ngayon, si Saldico, kung nasaan siya. yan. Kung hindi makipagtulungan yung country, kung nasaan man siya, doon sa Interpol, ano natin. Wala rin. Wala rin mangyayari. Mahirapan. So yun. Beyond filing diplomatic protests, what legal or multilateral actions can the government pursue to ensure accountability and prevent repeat incidents? Para hindi na maulit. Anong pwedeng mga hakbang dito? Tingin mo. Aside from doon sa pakikipagsuntukan, pakikipagtubigan. Okay. Well, tingin ko, dito papasok yung other relationship ng Pilipinas sa ibang country. For example, in fact, Cubs, may mga actions na ginawa ang Pilipinas. If you will remember, nagkaroon sila ng parang communication with Australia. Nagkaroon sila ng joint action dyan sa West Philippine Sea. And also, meron silang parang coordination with Japan na bantayan itong West Philippine Sea. Pero hindi lang naging consistent, tuloy-tuloy. Kasi parang nangyayari, parang show of force lang. For that time, for that moment,
walang nangyaring buhusan ng tubig. Pero effective for that moment. Pero kailangan kasi maging consistent yan eh. Tingin ko, the best action na magagawa nila na magiging very productive or realistic, hingin ng tulong, magkaroon ng joint operation dyan sa West Philippine Sea. Bakit? With China? Kasi, no. With Japan, yung mga ASEAN countries, Australia. Kasi sa totoo lang, Cubs, interesado, kailangan i-invoke natin sa kanila na itong West Philippine Sea, hindi lang kami, Pilipinas, ang Pati kayo affected sa claim ng nine-dash line. Pag kinuha ng China yung West Philippine Sea, ultimately, the whole of it, saan pa kayo dadaan? Papunta ng bayan nyo, sa country nyo. So, may lahat epekto. Lahat kayo, yung interest ng Pilipinas, we have a common interest here. Yes. Japan, ASEAN countries, Australia. Kasi ang dami, more than 30% ng maritime navigation dumadaan dyan sa And the trading. So, siguro pag na-invoke to, nakita ng mga ibang bansa, nag-cooperate sila. Right. Tingin ko, mababawasan niya aggression na yan. Ang problema, China is a economic superpower for nothing. Matindi siya. May mga investment siyang malalaki sa Australia, sa Japan, o kaya sa nyo. Itong mga sinasabi ni Cubs na gusto natin makapag-cooperate. Mag-attempt lang na i-withdraw sa Australia noon yung mina nila doon, ilalagay sa Africa. Nag-fold up wala na. Nanguluntoy na kaagad yung Australia. So, ganun ang gusto kong ipaano natin sa mga kababayan natin na ganun ang interplay ng economic at saka political reach ng China. So, ganun din yung US sa kabila, pero yung China sa ating region, we must admit, for once, sasabihin ko to, na we can no longer avoid China. If other countries way far from China cannot do away with China, how much more na nasa region natin siya? Precisely. So, para sa akin, yung diplomatic prowess natin at saka yung diplomatic policies natin should revolve around that realization na we can no longer avoid China no matter how we want to avoid it. With that, what point does failure to prevent repeated attacks become a question of state responsibility towards its own citizens? Kasi paulit-ulit, paano naman natin mapaprotektahan din natin mga kababayan? Kung if we can do anything with China, considering that it's one of the superpowers, I mean, isa sa pinakamalakas, because, economic, hindi talagang lahat, wala na sa mundo ngayon na hindi masasabing walang kinalaman ng China. And that's a concrete manifestation that economic power makes political power. And that's how politically empowered China is now. Sa akin, we must confront China diplomatically, in a diplomatic avenue. At magkaroon tayo ng change ng diplomatic strategies natin when it comes to dealing with China. Kasi pag hinardline natin na hindi, US kami, wala kayo dito, yun ang mangyayari palagi. Okay lang yung US kasi nandun sila eh. Pero tayo ang directly affected. And they can defend themselves. Yes. So we must find some middle solutions with China when it comes to the exploration or whatever it is, economic na pwede nating pagkasunduan with China. Because the only way na mananalo ka sa kalaban mo is to confront him directly. And to win over your enemy is to make him your friend. Right. Diba? And you can only do that through a diplomatic way. Yes. And never be counter-aggressive. Yes. Right? Yes, Cubs. Okay. Tonight, when Filipino fishermen are injured in their own waters, protection can no longer be just a promise. It must be a priority backed by action. Deployments and diplomatic protests mean little without the resources to sustain them. This is where budget deliberations matter. Every peso approved or denied reveals whether national scrutiny or security and the safety of Filipinos are truly being defended or merely discussed. Sovereignty is not asserted in statements, and protection is not achieved through intention alone. It is enforced at sea, funded in the budget, and proven by results. Until safety is felt by those who fish these waters, the burden remains on government to turn words into protection. Magandang gabi, ako po si Ox Balyado. At kasama ang ating mga magigiting na abogado ng bayan,
Ako po si Atty. Rizandro Unay. Hanggang sa muli. Ako po si Atty. Eugene Rego. Hanggang sa muli. At bago tayo tuloy magpaalam, pasalamatan muna natin si Chef Bento ng La Casa Rizal. Si Miss Jana. Oo. Oo nga pala. Oo nga pala. natin doon. Hindi mo na naman natunghayan yun. Diyan. Sa La Casa Rizal. Sarap. Hanggang sa muli nating paghihimay-himay ng mga balitang may pakialam ka. This is the program where we cut through the noise, confront the gaps, and demand the answers the nation deserves. This is the PH Insider on TV.